nakasandal ah. Masyado pa naman natin. Matarik pala dito guys ha. Papunta kami ng Bolinao Falls. Pause na muna pag ganun. Uy, ang alalim. Sobrang parang sa pangmalang. Grabe guys. Manlalwag ko. Akyat palusong pala dito guys. Naka ano lang yung mga kambing sa Pato doon sa Cagayan. Ayun Oh, o. Ito ganyan pa. picturean mo lahat ang karga. Yung sakay, picturean mo. Pangit palang daan dito papunta ng Bolinao Falls. Oh, rough road. Grabe. Akyatin pa. Ang sikip pa ng daan. Boss. Tubig sa Katuday. Bababa pa doon, oh. Na to. Kunti-kunti lang kasi yan para dumaan. Okay, ano? Nga, medyo. Tapos, tinabunan lang din yung lubak ah. Parang alam ko. Oh, ang layo pala nitong ano na to. Bolinao Falls na to. Mayroon naman to sa Mapita. Spring Falls 3. Dito po. Up. Falls 2. Ma, dito na tayo maligo. May pagkaliguan doon. Grabing akyatan to. Oh. Stop. Hindi na mas ano. Uy, baka hindi tayo makaano. Baka hindi tayo makaakyat mamaya. Kaliwa, kaliwa. Yun, jump and explore na. Jump. What? Out!